Tatapalan ng aspalto pero hindi nagtatagal ay uka-uka na naman ang kalsada sa San Vicente, Santa Rita, Pampanga. Ito'y matapos magreklamo matagal na umanong inirereklamo ang kalsada pero walang anumang nakikitang aksyon ang mga taga roon. Si Angelica Simpao ang may balita. Iniiwasan ang butas sa kalsada kaya naman madalas mag-counterflow ang mga motorista. Ang resulta, pagbagal ng daloy ng trapiko. Ito ang araw-araw na sitwasyon sa Guagua Santa Rita Porac Road sa may bahagi ng Barangay San Vicente, Santa Rita, Pampanga. Matagal na yan, lalo sa taon-taon ganyan yan. Pinapatch up lang nila tapos after a while na pag umulan na naman, iwawasaway na naman ng ano. Hindi ka makaano ng diretso, makatakbo ng diretso. Siyempre, yung mga sasakyan nahihirapan. Mahirap ate kasi yung mga sasakyan nasisira. Ewan ko sa mayor namin anong ginagawa niya. Pero mas lalo daw pahirapan ang sitwasyon at nakaambang panganib sa mga motorista at pasahero kapag umuulan. Lalo na yon, lalong mahirap. Di namin nakikita yung mga butas. Depensa naman ng pamahalaang lokal ng Santa Rita, nakaplano at nakabinbin lamang sa Kapitolyo para sa bidding ng proyekto. I-request na kami sa sa probinsya. Nag-request kami ng for funding. Actually may pinasukat na namin, may programa ready for implementation. Umaabot sa higit 1 kilometro umano ang ikukumpuning kalsada mula sa boundary ng Guagua hanggang San Matias, Santa Rita. Ayon kay Engineer Arturo Calilong, nagkaroon na rin ng track ban para maiwasan na ang pagkasira ng mga pangunahing kalsada sa bayan. Inaasahan naman na maibababa ang approved proposal ng proyekto para agad nang mapagawa ang sirang kalsada bago matapos ang taon. Ako si Angelica Simpao, nag-uulat para sa Metro Central Luzon News.